Anyway, sir, may accomplishment kayo. Idagdag ko na lang, Sir John Mar, doon sa nahuli po ninyo na most wanted provincial level dyan sa Calasiao. Yes, sir. Dito po sa rank number 8 provincial level, solid babae po, sir, yung na-arresto namin. Okay. From Barangay Duyong, Calasiao, Pangasinan. Opo, anong kaso niya, sir? Anong kaso nitong babae na top 8 pala sa provincial? Homicide, sir. Homicide po. Okay. Anyway, Sir John Mar, baka may gusto kang sabihin po sa mga kababayan natin. Madaming nakikinig dyan sa bayan po ng Calasiao. Yung mga natin, sir, yung mga constituents natin dito sa Calasiao, pag may medyo reklamo kayo or suggestion or kung ano man dyan, feel free po na i-approach ang Calasiao Police Station, personnel natin, at sabihin po kung ano yung even in my rank, kasi nasa plus, kung nangaabuso yung mga pulis natin, maski na sino po, i-entertainin po natin, pwede po silang dumirekta sa akin para at least magawan natin ng action, sir, kung paano yung magiging approach natin sa kanila. Sana po doon sa mga, kasi ang nangyari, sir, gusto nilang i-ano sa Facebook agad. Sabi ko, yung mga ibang wag po munang i-ano sa Facebook, sabihin mo muna sa atin para at least ma-resolve pa po natin agad yung mga nangyayaring, yung mga na sana wag na yung mga mangyaring mga krimen. Kasi hindi pa po natin alam kung papaano at yung magiging resulta ng investigasyon. At dito lang po sa opisina ng Calasiao, pag may mga ganyan, kami po ang official na magre-release po muna kung ano po yung mangyayari para ma-solve. Kasi pag pinost nila kagad sa social media, ganito, yung suspect natin, sir, may possibility na hindi na natin ma-solve kasi pinost na sa social media at hindi na maagapan ulit. Kasi alam niya mismo, sir, yun lang po. Anyway, salamat, sir. Congratulations, Sir John Mar. Magandang umaga po. Mabuhay po kayo dyan sa Calasiao PNP. Yes po, sir. Thank you po. Mga idol, si Lieutenant Colonel John Mar Gonzales, ang hepe po ng Calasiao PNP. Actually, Idol Mark, tama yung sabi niya. Naalala mo yung insidente doon